So, hello! What's up, yo guys? Welcome back again to MIRA Vlogs. Ngayon yung mag-share ako sa inyo ng tips and advice para mabilis na mamonetize yung YouTube channel ninyo. So, let's get started. Hi guys! Ako nga pala si MIRA and ako gumagawa ko ng mga YouTube tips and business tips para sa mga aspiring entrepreneur and aspiring YouTuber. So, kung di ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Ngayon, yung i-share ko po sa inyo is based on my personal experience dito sa YouTube. Last year, 2020, nag-start po ako ng YouTube channel. Ito ay nung June 2020. And ngayon, June na, 2021. So, meaning to say, 1 year na po ako dito sa YouTube. At ang dami kong natutunan, grabe. And seryoso po ako dito sa mga sasabihin ko sa inyo na magiging effective talaga siya kung gagawin ninyo. Katulad nyo rin guys, na nag-start ako mag-YouTube and dami ko rin nanood ng mga YouTube tips and advice na talagang nakatulong naman sa akin. Pero iba pa rin talaga yung personal experience mo yung magtuturo sa iyo. And may mga bago akong natutunan na hindi ko siya natutunan sa ibang vlogger, ibang YouTuber. Natutunan ko lang talaga siya sa experience ko na baka makatulong sa inyo kung hindi nyo pa alam. Tips and advice para ma-monetize agad ngayong 2021. First tip ko guys is huwag kang sumabay sa trend or don't go with the trend. Alam ko maraming nagsasabi ng mga YouTuber na sumabay ka sa trend para ma-recognize agad yung YouTube channel mo. Pero para sa akin guys, bilang small YouTuber, natutunan ko na kapag sumabay ka sa trend, magiging halo-halo yung laman ng YouTube channel mo. So for example, katulad ko, nung nag-start po ako ng YouTube channel ko is yung talagang content na gusto kong i-upload is mga tutorials talaga. Pero nung may napanood ako na isang trend, which is yung mag-react ako sa music video kasi trending siya at kakalabas niya lang din. So starting that, nung nangyari sa akin yun is naglaho-laho na yung aking content. Nang dahil doon, mas nahirapan akong ma-determine kung ano ba talaga yung content ko sa aking YouTube channel. Kung saan, ito pong idea na ito is mag-lead sa akin sa second tip is focus only on one content. Actually guys, hindi ito yung nagpa-monetize sa akin. Pero yung naging dahilan kung bakit mas dumami yung views ko. Kung mapapasin nyo, ngayon pa lang actually ako mag-i-start na mag-focus sa isang content. Or yung sinasabi nilang niche. Mas na-realize ko kung gaano kahalaga na mag-focus ka lang sa isang content. At yun na yung gagawin ko ngayon na YouTube tips and business tips. Guys, ano ba yung negative effect na hindi ka nagpo-focus sa isang niche? So, parang sa business lang din yan, ang dami talagang product. Yung variety ng products mo is iba-iba, di ka masyadong makikilala. So, for example, pag sinabi natin pharmacy, alam natin na nagbebenta sila ng mga gamot. Pag sinabi naman natin hardware, nagbebenta lang sila ng mga materials na pang-construction. And then, pag sinabi naman natin digital supplies, syempre, mga digital supplies lang yung binibenta nila. Walang mga fruits, walang mga vegetables, and wala ring mga other unrelated na product. So, in short, mahalaga na may focus ka para makilala ka. So, mag-example tayo. For example, yung mga personal vlogger na sikat dito sa Pilipinas, katulad nila Donalyn Bartolome, nila Kong TV, nila Sinab Harake, sila mga personal vloggers. So, meaning to say, nakafocus sila sa personal life nila. And doon, meron pa rin dong niche, yung story ng buhay nila. Hindi sila gumagawa ng mga tutorials. At napansin ko talaga ngayon na halos lahat ng small YouTuber sumusunod sa tapak ng mga personal vlogger. Ginagawa nila, or ginagawa ng mga small YouTubers natin, gumagawa tayo ng mga pranks, ng mga challenges, and yung mga ginagawa nila, sinusundan natin. Which is maglilid sa atin, tip number 3. Ang tip number 3 ko is, do not make personal vlog if you are a new YouTuber. Bakit naman? Sila din naman, nag-start lang din sila sa personal vlog nila. Actually, pwede ka. Kung kayang-kaya mong i-market yung buhay mo. Please don't misinterpret yung mga sinasabi ko sa inyo. Ang gusto ko lang sabihin, kasi sila may mga connection na sila. Like si Sinab, musician yung kanyang boyfriend or yung husband niya. Si Donalyn Bartolome, singer siya and dancer din siya. Director din siya. And si Kong TV is 7 years na, mahigit siyang nag-YouTube. And ikaw, nag-start ka pa lang. Kaya hindi maganda na mag-start ka agad ng personal vlog mo kung nag-i-start ka pa lang ng YouTube channel mo. So, yung tip number 4 ko guys is searchable titles at saka needed content. Ito yung sinasabi ko kanina na medyo may connection din siya. So, searchable naman na title natin. Dito pumapasok yung kailangan ng tao yung video mo.
Actually, dito talaga ako na-monetize agad. Kasi, nag-create po ako talaga ng helpful na video. Hindi ko talaga in-expect na magiging helpful yon. So, dumami yung views na yon. Kasi, yun ay how to ang title or paano. So, meaning to say, needed yung video na yon kasi may nagsisearch. Actually, hindi ko siya pre-promote sa Facebook. Hindi ko siya pre-promote kung saan-saan. Nakita ko na lang na umabot na siya ng 1,000 views. Lumagpas na ng 30 views, 30,000 views, lumagpas na ng 50,000 views. Kasi, kailangan ng mga tao yung video. Kaya, yun talaga is in-upload ko siya. And siguro, ganito rin yung video na to kasi kailangan ninyo. So, sana, maging searchable din itong video na to. So, ganun siya. Need natin mag-create na searchable na title and needed na content. Kaya, kung iniisip mo na yung sa personal vlog natin is a day in my life, kung searchable naman siya, bakit hindi? Kung kilala ka na ng mga tao, kung may maliit ka na ng community or may malaki ka ng community sa TikTok, talagang papanoorin ka nila. O kaya naman sa Twitter, sikat ka sa ibang platform, panonoorin ka talaga nila. Kaya pwede ka rin gumawa ng mga a day in my life. Pero kung talagang literal nagsisimula tayo sa scratch, need natin na mag-create ng searchable na title or needed na content para mag-post sa ating YouTube channel. Next ko naman is no sub to sub or no watch to watch. Guys, believe it or not, na-encounter ko na talaga tong sub to sub and watch to watch. Hindi ko sinasabing may mali dito, hindi ko rin sinasabing hindi ito tama, pero may mas magandang paraan para ikaw ay umunlad. Pero bago ang lahat, kung hindi mo pa alam ang ibig sabihin ng sub to sub or watch to watch, eto yung nakikipagpalitan ka, parang barter. Pag nanood ka sa akin, manonood din ako sa'yo. And pag nag-subscribe ka sa akin, magsusubscribe din ako sa'yo. Hindi siya scam actually, pero hindi siya organic. Yun ang hindi maganda dito. At maganda sana na organic. Bakit po? Kasi once na ma-meet mo na rin yung requirements ni YouTube na 4,000 watch hour, 1,000 subscribers, pero yung mga tao na yun, kasi hindi talaga sila manonood sa'yo in the future. Nanood sila kasi may kailangan sila. Nanood ka sa kanila kasi kailangan mo rin. So, meaning to say, wala kang community. Wala kang community na kapag nag-upload, guys, manonood talaga. Maganda talaga yung pinaghirapan mo sa paggawa ng video. Hindi mo pinaghirapan sa panonood sa iba, pag-subscribe. Actually, yung pagod din siguro nun. Mapagod talaga yun. Yung makikipag-sub to sub ka, makikipag-watch to watch ka. Mapagod yun. Pinagpaguran mo yun. Pero instead na magpapagod ka dun, why not gumawa ka na lang ng videos? Just hanggang sa isang araw, malaman mo ano magandang technique, magkaroon ka ng sariling strategy para manood sa iyo yung mga tao. So, next tip ko is tip number 5 na ata tayo. So, next tip natin is hit 4,000 watch hours first before 1,000 subscribers. Sa katotohanan, yung nangyayari talaga is inuuna natin yung 1,000 subscribers. Pero yung sa experience ko, mas need natin unahin yung 4,000 watch hours kasi mas mahaba siya, mas maraming panahon yung gugugulin. I-share ko lang experience ko, guys. So, nag-start ako noong June. And bago mag-2021 is na-monetize na ako. So, 6 months ako is na kuha ko na yung requirements ni YouTube. Hindi ko talaga actually nakuha yung 1,000 subscribers in a week, in a month, hindi talaga. Hindi ko alam kung bakit. Medyo nakakalungkot yung part na yun, pero ang maganda, nagbibigay sa akin ng hope is yung 4,000 watch hours. Kasi, mas marami yung watch hour ko kaysa sa subscribers ko. Hanggang sa dumating yung December 29, birthday ng nanay ko yon, 997 na lang para maging 1,000 na. Then, saktong-sakto na na-reach ko yung 4,000 watch hour. Grabe talaga yun kasi double celebration. Naka-ready na ako mag-apply for monetization kasi nakakuha ko na yung requirements ni YouTube. Sobrang saya ko that time. Tip ko dun sa inyo rin is yung 6 months challenge. Kapag nag-start ka ng YouTube mo, sa unang upload mo, sobrang saya. Alam mo, parang nakaka-relief kasi nakapag-upload ka na. Pero ang problem, ang hirap mag-edit, ang hirap maggawa ng videos, mag-isip ng content. And then sa next upload mo is parang papanghinain ka na, ayaw mo na. So, yung mangyayari dyan is matatamad ka na mag-upload. Pero ito yung challenge ko sa inyo, guys. 6 months, mag-upload ka, may manonood or wala. Mag-upload ka lang. So, di ba nag-tip ako kanina na mag-create ka ng naayon sa content mo. Eh, kung wala ka pang idea, hindi mo pa alam niche mo, sige lang, go lang. Upload ka lang ng upload. Kung ano yung mga interest mo, i-upload mo siya. Though hindi agad siya mapapanood, pero i-upload mo siya within 6 months. Grind ka within 6 months and I promise talaga. Very effective.
6 months talaga yun. Grind ako ng grind within 6 months. Then, sabay silang nangyari. Ang saya lang. Kasi, totoo talaga siya. Yung 6 months charge. Then, last siguro na tip ko is yung be consistent. Ito yung sinasabi na ng maraming mga YouTubers, pero ito hindi ko nagawa. After yung 6 months and then, parang nasatisfy na yung feeling ko, yes, na-monetize na ako. Parang, applicable lang for monetization. Parang, di okay na, diba? Starting no, hindi na ako nakapag-upload ng mga videos ko. So, 6 months, and 6 months din ako naging inactive. Grabe. Ano yung dahilan? Nag-start kami ng business ng best friend ko at ng ate ko ng November. So, bago pa lang mag-December, sobrang busy na, guys. Pero yung business na yun, grabe, hindi ko pinagsisiyan na nangyari yun. Malaki yung pera na binigay sa amin ng business na yun, and i-share ko yan sa ibang videos ko. Pagiging consistent kasi talaga is yung key. Talaga, totoo yung sinasabi nila. So, once na makapag-upload ka ng mga videos mo, imposible kapag hindi ka tumigil na hindi mo ma-reach yung goal mo. Imposible yon. So, kung hindi ka naman masipag, basta consistent ka. Kung ako sa'yo, kung hindi ka pa na mamonetize, siguro, so, try mo lang gawin yung mga sinabi ko. Yung mga tips na sinabi ko. Talagang effective yan, seryoso ako sa mga sinasabi ko, guys. Gawin nyo. Then, bago pala ako magtapos dito sa video ko, gusto ko lang din sabihin sa inyo yung isang importanteng bagay na dapat meron kayo. Alam nyo dapat kung paano gamitin yung YouTube studio nyo. Or yung YouTube Analytics, yung SEO ng YouTube, like parang marketing sa YouTube. Mahalaga na bilang mga creators, alam niyo paano gumagana yung YouTube or paano sila nag-work. Mas maintindihan nyo yung YouTube algorithm and mas malalaman mo kung ano dapat yung strategy na dapat mong gawin para makita or makilala ka ni YouTube. Guys, advice ko lang na kung magiging creator ka, sana is yung gawin mong mga videos, hindi lang siya for fun, but for education mostly. Kasi yun yung kailangan natin mga kabataan ngayon. Kasi sometimes masaya tayo, pero wala naman tayo masyadong knowledge sa mga bagay-bagay na nangyari sa atin. Kaya kung ako sa'yo, mag-create ka ng mga videos na pwede kang makatulong sa iba. Kasi dito, hindi lang siya basta-basta vlog. Need mong matuto, and yung mga natutuhan mo, need mong ipasa through video. So, ganun siya actually gumagana. So, last message ko sa iyo guys, kung hindi ka pa na mamonetize, huwag kang mawalan ng pag-asa. Lalo na kung ikaw is yung mga YouTube channel mo is matagal na siyang hindi na monetize, like lumagpas na yung 1 year, naman back to zero ka na naman para makuha mo yung requirements ni YouTube. Huwag kang mawawalan ng pag-asa kasi may kilala ako na 2 years, 3 years na hindi pa sila na mamonetize. Pero hanggang ngayon, nagbablog sila. Grabe, sobrang amaze ako sa mga ganun tao. May mga 5 years na, then ngayon, dire-diretso pa rin sila. Siya ngayon, monetize na siya ngayon, and ang laki na agad niya. Though, hindi siya mabilis umunlad, hindi siya mabilis nag-success, pero biglaan naman yung success niya. Kasi matagal niya ng pinag-aralan, matagal niya ng experience yung mga bagay-bagay. So, kung may mga question kayo, mag-leave kayo ng comments sa baba. And sana is magtulungan tayo mag-grow pataas, huwag pababa. Kung di ka pa nga nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na dahil gumagawa ko ng mga YouTube tips. Sigurado ko na makakatulong to sa inyo. Kasi gagawin ko or explain ko sa mas pinakamadaling paraan para mas maintindihan ninyo. Again, hindi mo kailangan magkaroon ng interesting life para mag-create ka ng interesting vlogs. This is Mira. See you in my next vlog, guys. Bye!